Okay, good morning guys and welcome to my YouTube channel. So, magandang umaga. For today's vlog, ipapakita ko sa inyo lavalier. So, ito siya. So, microphone lavalier. So, yung ganitong klase ng microphone, usually gumagana lang siya sa mga iPhone, Android. I-try natin ngayon kung pwede natin siyang magamit sa laptop. Okay? So, i-unbox din natin kung ano laman ng maliit na box na to. Ito kasi mga normally ginagamit sa mga Android phone or sa mga cellphone natin ngayon. So which is hindi siya compatible sa laptop. Pero may gagawin tayo mamaya kung paano natin mapapagana itong microphone. Hindi na natin kailangang magpalit. Pero kasi may extra device tayong kakailanganin. Meron siyang pin dyan na pwede siyang i-clip dito sa may dibdib nyo para hindi nyo siya kailangang hawakan. So, ang kagandahan kasi sa mga ganitong microphone, kung halimbawa nagre-record kayo ng mga video, let's say using your laptop, so maganda yung quality ng sound kasi kung sa mismong laptop lang kayo magre-record, yung audio nun medyo sabog. Kung mapapansin nyo sa mga previous vlog ko, yung audio ko doon sa mga vlog ko is medyo sabog yung boses kasi nga directly ito sa laptop speaker ako nagsasalita. Okay, so i-unbox natin kung ano laman. So check natin. So yan, so ganito lang yung nasa loob niya. Yan yung cord na ganyan. So ito yung tinatawag na 3.5 jack, tapos ito yung pinakang clip. Yan yung pinakang clip. Tapos ito guys, mapapansin niya, yan yung 3.5 jack na tinatawag. Okay? So ipapakita ko sa inyo kung ano yung pagkakaiba nito, kung bakit hindi nyo siya pwedeng isaksak directly sa laptop na hindi kayo gagamit ng ibang adapter. Alright? And then ito yung pinakang mic niya. Yan. So ito, may kasama na siyang ganyan. Alright? Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, don't forget to click the like button, share and subscribe kung gusto niyo yung ganitong klase mga video, tutorial at kung ano-ano pa. So please subscribe to my YouTube channel and please watch this video from the beginning till the end. Okay, so normally sa mga laptop, ito kasi sa akin old model na to. So makikita niyo yung jack dito, di ba? So magkahiwalay sila. Ito yung para sa microphone, tapos ito yung sa headset. Okay? So ang problema ngayon, mapapansin nyo rin hindi lang sa microphone. Let's say gumamit kayo ng mga headset, gumagana, naririnig nyo siya, pero pag nag-record kayo, hindi gumagana yung audio. So yun usually yung problema ngayon. Hindi ko alam kung sa update lang siya ng Windows or dahil luma na yung device. Alright, so papakita ko sa inyo. So ganda ito yung jack nya. Okay, so dalawa. Yan. So ito nga pala guys yung pagkakaiba. So makikita nyo dyan, ipopost ko kung ano yung ibig sabihin yung definition yan or yung meaning yan. So kung may makikita ko dyan, ito yung meron siyang dalawang guhit dito. So ito yung mga normally ginagamit or compatible sa mga laptop. Okay, so yan. So bakit siya dalawa? Ito yung adapter. Okay, so dalawa siya. Itong isa para sa microphone, tapos itong naman para sa headset. Okay, and then ito naman yung pinakang sasaksakan nyo nung isang klase ng jack, yung pinakang main microphone natin. Alright, so nakikita nyo dyan kung ano yung explanation. Yan, nakapost dyan. Alright, kung bakit siya hindi gagana yung device natin nang hindi natin to gagamitin. So talagang importante to guys, otherwise hindi talaga gagana yung microphone dito sa laptop natin. Yan. Tapos guys, ito yun naman yung sa microphone. Okay, kung mapapansin nyo, yan, tatlo yung line niya dyan. So may ibig sabihin yan guys. So yan, pinapakita ko sa inyo ngayon. So nakikita nyo yung definition dyan sa taas ng screen. Okay, so yan siya. Okay, so ngayon start na nating i-set up. So ito yung binili nating splitter adapter. Okay, so yan siya.
So ito yung para sa audio, ito naman yung sa headset. Ngayon guys, kung maglalagay tayo ng microphone sa ating laptop, hindi na natin kailangan isaksak yung headset. Okay? Ang isasaksak lang natin yung ito, yung sa mic. So dito siya sa unahan. Ayan. Saksak natin na ganyan. Tapos i-connect naman natin tong ito naman yung sa microphone natin. So ayan, 3 dots. Tapos i-connect lang natin dito sa pinakang adapter. Okay. So yan, connected na siya. Tapos ito, matetesting nyo yan. Test mic. Alright. So yun, gumagana siya. So ito, huwag nyo na siyang isasabit. Huwag nyo na sasabit sa dibdib nyo. Kasi pag sinabit nyo sa dibdib nyo, may tendency na yung boses in the middle of recording, humihina sa gitna. Or from the beginning, malakas. Tapos, sa dulo, humihina sa gitna. So mas maganda, lagay nyo lang siya dito sa baba. Yan. Diyan nyo lang siya. Yan. Yan. Ganyan lang. Nakapatong lang yan dyan. Huwag nyo na siyang galawin. Okay? So para at least yung audio, kasi dito pa rin nanggagaling yung audio eh. Yan. So nasasagap lang yan. Okay? So ganun lang siya kasimple guys. Kung paano siya i-set up. A few moments later. Okay guys, so ito yung sample audio ng laptop natin kapag hindi makakonect yung microphone. So kung maririnig nyo, medyo sabog yung audio niya, so hindi siya ganun kaganda. So mamaya check natin kung ano pagkakaiba nila kapag nakasaksak na yung microphone. Okay? So bali, yan na ngayon yung quality ng audio natin after natin malagay yung microphone sa ating laptop. So kung papansin nyo, medyo nagbago ng konti yung quality ng sound from echo to sa previous video na pinakita ko sa inyo na wala pa ako nilagay ng microphone. Dito medyo buo na yung sounds niya, which is very good, di ba? Pag re-recording tayo ng mga video, lalo na sa mga audio, so kailangan talaga malinaw pag nagsasalita tayo. So not bad. Okay guys, that's all for today's tutorial. So sana may natutunan kayo. So in case may encounter nyo yung ganung problem kapag bumili kayo ng microphone at hindi gumagana sa inyong mga laptop, so ngayon alam nyo na yung gagawin. So if you like this video, please don't forget to give me a thumbs up. At kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa aking YouTube channel, please to subscribe para lagi kayong updated sa aking mga video. So hanggang sa muli, bye!